Ala ka dyan. Weh. Tikto. Nasisira. Hindi. Ano pa yan? Superman. Nasira yung ano ko. Los Mariusip. Agi. Agi. Oh, ayan. Ala ka dyan. Kaasar. Palaging tik. Palaging nagtitik. Ayan. Hindi na nga makasingit eh. Sit down. Sit down. Ah, yan. Yan ka. Punta, dito tayo. Ang dami mong balahibo. Ayun. Doon ka doon. Sit down there. Sit down. Sit down. Sabi ko sit down. Yes. Yes, yes. Hello. Sit down. Sorry. Sorry. Palaging ano, nagtitik. Tulog pa kasi si Ate Emma eh. Tulog pa. Superman. We got you. Uy, manlalakbay. Anino ni Biko. Tamsak po. Salamat sa patamsak. Sorry. Palaging ano, nagtitik. Mag-update lang ako. Yuyo. Yuyo, ah. Ito, oh. Ito. Yuyo. Ba? Salamat sa paharang, kapatid. Food buds. Winsel. Sumunod kayo, ah. Iniwan ko na yung ano kasi mali. Nag-close ka agad eh. Salamat sa paharang.
Early in the morning, wala pang kape, wala pang almusal. Kagigising lang. Ala, pirikit yung mata mo, yoyo, ya isa. Ala, anong nangyari diyan? Pati si yoyo ko, oh, gigising lang din. Ala ka diyan, pirikit yung mata mo. Manood tayo ng Pakbet, Pakbet Ilocano. Pakbet Ilocano, oh, yan, oh. Kay Kabsat. Salamat, Swinsil. Tamsak sa kaharang. Good bad, Winsil. Maraming salamat. Sis Eva, mega love shout out. Salamat.
Nag-tik-tik-tik na ako sis. Naiwan ko na kayo dun sa ano, wala, hindi ko na mabuksan. Sorry, kagigising lang, hindi pa nakamove, hindi pa nakakape. Hi, Gaming. Hi, kapatid. Big love shout out, kapatid. Food buds from All About It. Winship, food buds at Iba. Big love shout out from food buds. Tamsak Haram. Winsil. Ayaw na naman yung phone ko. Richard Canada. Salamat sa pagbisita. Sige lang sis. Nanood ako ng ano. Hindi pa natapos eh. Kay Lasos. Kay Kabsat. Nood ako ng ano, pakbet. Sige lang sis, Iba. Oops, exercise. Yun lang, inat-inat. In the morning, wala pa tayong breakfast, kape. Kunin ko yung mga ano di. Sige lang, sit. Sit. Sit down. Sit down. Guys, nanonood ako ng pakbet. Hindi pa napatapos kanina. Yung pakbet ni Kabsat. Pakbet Ilocano version. Gagaling talaga ng mga Ilocano, no?
Ano ito, palaruan ng amo ko ito, yung mga bisita niya palaruan nila. Nagbab Hindi naman 'to mahjong, yung ano sila dito, nag-i-stay sila dito. May ano sila dito, sisiyahan. 'Pag ganito wala, tuwing gabi lang sila. 'Pag walang pasok lang saka sila kagabi ang dami nila, mga upuan nila 'yan, oh, 'di ba? 'Yan, oh. Diyan sila nakaano sila, oh. Dito sila nag-i-stay, napalibot ng ano ito, ayan. Hanggang hanggang doon sa ano, ayan, oh, yung ano nila, television nila. Dito sila nag-i-stay, malawak din ito. Doon nagagawa sila ng ano, parang marunong ka bang mag-mahjong, Winsel? Langya ka. Marunong kang mag-mahjong, hindi bawal dito yung ano, sugal-sugal, 'di ba? Bawal din yung alak-alak dito. Ano lang sila, mahilig lang silang, salo-salo, 'di ba? Marunong mag-mahjong si Winsel. Hala ka, Winsel. Eh, oo nga parang ano ito, pero may butas-butas, 'di ba? Ano, itong butas-butas pinaglalagyan nila ng ano, yung iinumin nila yung baso, dito nila pinapatong. Kasi ito, itong green na parang sapin, malambot ito. Dito pwedeng matapunan ng ano, ng yakawin siya. Medyo natawa ako. Ayun. Halika na nga. Pinsel, mag-mahjong tayo nga. Mag-mahjong tayo. Oh, sabi mo may mahjong. Wala naman, hindi ako marunong din mag-mahjong. Sarap ng pakbet. Oh, may pirito pa. Kumpleto. Ayaw ko nang galawin itong ano ko. Main ko, ano. Yung tapos may wine tayo. Malapit na palang matapos. Dragon gaming, ano na ako sa'yo. Thumbs up. Hindi, sa isang ano yun. Ayan, tapos na. Sarap ng ulam. Sa mga busy diyan, ako hindi pa nagkape, hindi pa nag-almusal.
Dragon gaming. Wait, ah. Adama. Hindi ito madyungan. Adamamu. Adamamno, muskila, madyung. Oo, sa muskila dito. Ay, muskila. Uy, pirikit yung mata ng aso ko. Wala kayo dyan. Wala pang almusalan mamaya pa. Ate Iba, sana all nag-is-im. Hahaha. Footbath. Oo nga. Turuan mo nga ako. Naku, pati mag-ano, wala pa akong join daw. Hindi naman ako maalam eh. Sa edad kong ito, matanda na rin ako. Hindi ako naghawak ng phone kasi eh. Ito lang ang mga, ito lang, basta ito lang, nasa ano ako, nag-start. Saba rin naman, ano, hindi naman ako nag-ano doon eh. Yung cellphone na mahilig. Basta, turuan mo nga ako, kapatid, kung paano magpalipad at kung paano mag-join. Wala daw akong ano eh, hindi naka-open daw yung join. Wala naman akong alam sa mga ganyan, basta nag-open. Hindi pala Muslim boss mo kasi may ask ka dyan. Hindi, Muslim siya. Yung lalaki, Muslim sila. Ito, yung mga bata lang ang mahilig. Ayaw nga ng ano eh. Kaya sa akin siya natutulog. Kumain ka muna po para di ka maduli. Android ba city mo or iPhone? Mumurain lang. Bawal pa. Paano magpalipad buds? Laging reject card ko. Yun nga eh. Di ba, Winsel? Pag, pag magpalipad tayo, naku, baka silang lahat eh. Lilipadin natin kasi ikaw eh, gala ka ng gala dyan sa mga ano. Bawal pong, bawal po ang kalp haram. Oo, bawal sa kanila nga eh. Winsel, on mo muna, PM mo. Turuan kita ka. Kapatid Winsel, sabi ni Convance. Anino ni Bacon. Hindi naman iPhone gamit ko ha, Samsung lang. Ako, Bibo. Hindi ako bumibili ng mamahalin kasi ano lang naman eh. Pag bumibili ako ng mamahalin sa anak ko, yun, mang cellphone nila mamahalin. Pero okay na yun sa akin kasi laruan lang naman, saka wala naman akong katawagan, o di ba? Wala naman akong ka-video ko. Ito lang, libangan. May FB at saka itong YouTube, ano, laruan ko lang to dati. Tapos may nag-subscribe sa akin. O di, ayun, naumpisan na, ay pinagpatuloy ko na. Nakakatuwa magpalipad. Yes, Winsel. Baka maubos ang pira natin.
Naku, sa akin pa. Ngayon pa lang, nagpapalipad ako ng sa GCash. Mauubos yung GCash ko talaga, tignan mo. Ah, alam niyan ni sis, wala diyan si ano, sis, ano ba 'yan, si Iba, hindi si sis ano, Iba, nabubuo. Si ano, si sis Iba, yung isa pa natin ano, Ate Ima, sa tubig mas mabilis. Talaga, mabilis. Kuya Lupi, sabi ni ano, "Sim tayo at hindi ako makabili, mamahalin, madalas mahulog sa tuwil." Yes, ala, totoo ka yan. Ako nahulog na nga ilang beses nakarami na kaya akong cellphone dito. Bumili ako ng dati ay yung nasubukan ko na halos lahat, eh. Ito nga nalaglag din itong Vivo ko, hindi na ano, eh. Naglangoy pa nga ito sa tubig, Winsel. Ang gold kaysa phone. Tama ka diyan, Winsel. Parehas tayo. Sa'kin naman ang investment ko, sir, yung ano, lupa. Yung sasakyan, ayoko ng sasakyan kasi 'pag nasira magagastos ka pa. Daming nag-o-offer ng sasakyan sa'kin, eh, ayoko. Tama na yung ano, tama na yung magsakay na lang ako sa tricycle. Sorry. Dito tulog pa kaming lahat. Gumising lang ako kasi hindi na ako nakaka-live. Meron na ako sasakyan. Sana all meron all para mabili ng gusto. Ano, may ano, nakabili rin ako dati ng itong, laptop, ninakaw. Laptop, hindi computer. Naku, ninakaw nila. Sus, Mariusip, ayoko na. Dami nang nananakaw, eh. Hindi, investment lang naman. Ikaw naman, Sir Gatcho. 'Di ba, Winsel? Pag sa cellphone naman, ito palaging naghahang itong Vivo ko. Boy Manlalakbay, mega love shout out from Food Buds. Food Buds, Risi from Boy Gatcho. Boy Manlalakbay, hello po from Winsel. Ganda ng ano, tulog ng aso ko, di ba? Naku, yung cellphone kong itang isa, Jesus Mariusip. May tupak yung pangdikit ko. Kaya wala, hindi ko yung makadikitan. Pero malapit ng ano, itong cellphone kong Vivo. Kasi kawawa na paray langoy sa ano, sa batya, sa tubig. Palagi bang nahuhulog. Pag nakaupo ako at inantok, lagpak ang cellphone ko kasi naikaidlip na ako, eh. Ayan, kawawa na itong cellphone ko. Tapos naghahang pa. Si Sir Gatcho ba yan? Hehehe, sabi niya. Naku, marami rin niyang alagad. Food buds, hindi mo makikilala yan. Ang daming ano yan. Ano to? Hopson. Salamat sa pagkaway-kaway. Mag-almusal muna ng mobile. O, di ba? Hindi kumpleto ang almusal kung walang mobile, di ba? Kahit na sino sa inyo, pagising ng umaga, ayan, dampot kagad ang mobile. O, di ba? Wag, wag ipagkaila. Pagdampot ng pagising, dampot ka agad ng mobile. Hindi pa yan nakamumog. Hindi pa nakasuklay. O, di ba? Totoo yan. Kala nyo, di ko alam, ha? Isa na rin ako. Pag open ko at may
live na mga kaibigan, puntahan ko kaagad. O, 'di ba? Oh, amoy sergatyo. Ano amoy sergatyo? Sabi ni Foodpads. Oo, ay iba hindi pa nakamu nakamulat, kinakapanahang po sa tabi. Oo, totoo yan, Winsil. Maski na sino, 'di ba? Sayang. Ay, nasubukan ko na rin nahulog sa toilet. Yung alaga ko, hiniram niya. Nag-CR siya. Ayan, nahulog niya sa bowl. Wala na. Kaya iba na naman. Sir Gatcho. Ay, Sir Boy. Sorry. Sir Boy, ang daming ano yan, kaibigan. Di baling manakaw ang lapi, wag lang ang puso ko ang manakaw. Ang dami yang kaibigan na girl, si pala kaibigan, friendly. Oh, di ba, Sir Boy? Malambot ang hawakan ko, ayaw bilhin ng Indiano. Anong malambot ang nahawakan ko? Tapos tawag siya. Pati Bengali ayaw ding bilhin ang pungko. SSCTV. Migalat shout out. Hindi ako makapli. Naghahang yung parehas na phone ko. Ayan. Explorer TV. Salamat sa paharang. Ayaw mag-on yung mobile ko na, oh. Pagod na. Dragon gaming. Guys, connect to each other. Wala akong pandikit. Nasira as in yung pandikit ko.
Anong nangyari sa mata mo? Yoyo, yoyo. Pirikit. Hindi, nagkape na ako. Nagpainit na ako ng kape kanina. Mamaya pagising nila, saka kami mag-alis. Mangalakas pa ba ang ulan dyan? Wala. Wala nang almusalan, di ba, Wilson? Ang almusal na lang natin ito, mobile. Ay, naku. Mag-almusal na lang ng mobile. Maaga pa dito sa amin. Maaga pa. Ay, nandyan yung gardener namin. Nandyan yung gardener namin. Wala nang katapusang ulan ba yan sa Pilipinas? Apektado ang ano, pag umulan, apektado ang trabaho. Pag umuulan, masarap ang kape. Masarap matulog. Malamig, sabi, sabi ni Sir Boy. Winsel, sa napakasipag na supported. Palaging talon-talon yan kahit nasa. Magkakape na nga ako, antok 5 AM na ako natulog. Kakaya. Ikaw kasi, Winsel eh. Lahat ng makita. Ay, pugak, harang. Harang ski. Salamat sa paharang, kapatid pugak. Para sa'yo, host, alagaan mo na lang sa dilig para di malanta. Ano yan? Natawa na naman si Pugak. Saan na? Guys, kunik-kunik sa other sa mga gustong ano. Sige lang, kapatid Pugak. Unahin ang trabaho mo, diba? Nag-i-in-in lang si Ate Ima, kagigising lang eh. Nag-i-in-in, hindi pa nakamuta, hindi pa nakahilamos. O, diba? Hindi pa nakakape. Ay, naku.
Mas magandang ganito na lang ako mag-open kahit na walang tao, okey lang. Gusto ko lang mag-ano, sa umaga. Malunggay, kakahapon kauulam lang ng ano, sa amin, manok. Ma'am Wenzel from Pugat, "Good morning, Kalbs." Kape-kape sabi ni ano, Wenzel. Guys, mag-connect-connect naman kayo diyan, oh, para hindi sayang yung ano niyo, oras ito ni Sis Langga. Ay naku, oo nga. Kapag gabi kasi ano, ay inaantok pa, naghihilap pa o inaantok. Wala naman sa oras yung pag-open ko kasi paano lang, pa-update-update lang. Ano 'to, eh, time time ng trabaho 'to, eh. Sa oras na ito nagtatrabaho ang mga ano, kaibigan. Mamaya may susunod na, eh. Mamaya may susunod na magla-live si ano, dalaw ka naman doon, survey kay ano, Foodbuds, kay kapatid Foodbuds. Mamayang 10:00. Pagkatapos niya, may susunod. Si Sis ano, Medjoy. Pagkatapos ni Mary Joy, maraming ano, sunod-sunod na. Uy, pirikit yung mata mo. Pirikit yung mata ng aso ko. Ala, grawa kawawa naman, oh. Pirikit yung mata mo. Oh, iba kasi ang paghiga mo. Wala na yung pangdikit ko. Pagkatapos, marami pang sunod-sunod na hanggang sa gabi na yan. Diretso na hanggang umaga. Nag-o-open.
Hindi ka naman kasi kakahiya pag ano ka, nakikipagsabayan ka. Mhm. Ano yan, Yoyo? Sit down. Sit down. I tell you, sit down. Shh, Yoyo, sit down. O, yung puwit mo. Yoyo, nakarap yung puwit mo. Oy, sit down. Sit down. Sit down. Salamat sa pabiji-biji diyan. Salamat sa nag-stay diyan. Sit down. I tell you, sit down. Ano ka ba? Mm. Ayan, harang. Harang boy got you. Sir boy got you. Pugat. Salamat sa pabiji-biji. Harang sir boy got you. Isang taon na harang. Oh, ang ganda ng harang, oh. Naglangoy. Ang ganda ng harang, oh. Sis Iba. Ayun, naglalakad si Ate Emma. Salamat. Starring kami diyan.
Guys, salamat sa pag-stay. Ano, tapos na? Harang. Maya puyat na naman daw, sabi ni Min. Maya puyay na kung ano nung Winsel, hinaanto ka na. Kasi yung ano, yung pag tatype mo, gaya na rin kitang ano, nalilito. Di ba? Tapos na. Anong susunod? Motor ride going to Meralco, Aguinaldo Highway, Dasmariñas, Cavite. Oo nga no, puyat na. Buti ikaw, ano, walang ginagawang masyado. Dito sa amin, mayat maya magtatawag sila. Kahit minsan, iniiwan ko na yung cellphone ko pag, ano, kung sino yung nagla-live, iiwan ko na yung cellphone ko, Winsel. Iwan ko yung cellphone ko sa kanila. Hindi na pero ako nakakakaway-kaway. Hindi nila alam na nandun ako. Uyat ba? Wala ko work Saturday at Sunday at Ima. Wow. Wow naman yung ano. Starring kami dyan Sir Gacho. Starring ng mga friends mo dyan Wala ko work. Buti ikaw wala kang work. Sir Gacho, ilagay mo rin dyan si Winsel Hindi mo ba best friend si Winsel? O, diba? Lagay mo dyan sa ano mo. Sa motor ride mo. Makakaduling na nga rin. Guys, salamat sa nag-stay. Malabo dito sa phone. Tawa si Winsel. Alam mo, Winsel, lahat ng pupuntahan mo, masaya. Kasi nakatawa ka palagi. Ikaw ang nagpapasaya sa mga live, di ba?
Parang isda ka eh. Ayan. Watching ka din. Oh, anak ni Sir Gatcho yun. Ako, marunong ako sa motor. Windshield. Marunong kaya ako. Marunong din ako mag-start ng sasakyan kaso takot din akong matakutin ako. Ako ang nag-i-start ng sasakyan ng mga amo ko dito. Pag sabihin nilang start mo yung para yan i-start ko. Para uminit yung makina. Sa susunod ilagay mo diyan matulog ako. Sige, matulog ka na diyan. Sir Explorer, kasi masarap matulog pag ganitong gabi. Ay ba? Pag ganyan umulan. Astig ba nakaka-big bike tapos babayan right? Kaso hindi bibihira akong nung umuwi ako nagmotor ko ayoko. Nakakahiya sa mga ang nakakakita sa akin, nahiya ko. Doon lang ako sa gilid ng hindi ako pumupunta ng mga kalsada. Winsil, pag ako'y nagbabakasyon, hindi ako naggagala. Diyan lang sa ako sa bahay. Nahiya akong lumabas. Lalabas lang ako pag punta ng palengke. Pahinaan ko yung baka ay hindi yan hindi pala yan nagka-copyright no. Anak ni astig yung anak mo, Sir Gachu oh. Nalalaswaan ako Winsil sa yung nagbabike na babae, yung rider. Bata pa ako, marunong na akong magbike. Doon ako nag-umpisang mas mabuti pang ka na lang, magmaneho ka ng kotse, Winsil, kasi nakatago ka. Pag motor, magkikita ka, no? Pwede rin, magpakita ka, magpagilas ka, pero nakakahiya yung ati, maiba na lang ipa na ngayon. Sa bagay, iba na ngayon, mapapatan, e-bike yun, gusto ko. Mabuti pa yung e-bike. Maraming ngayon, babae na nagmumotor. Halos lahat na ngayon babae. Sinisira lang nila yung motor eh. Marami lang sira sa amin, ilan lang sila ng motor na nadatnan ko doon. Bili ka ng motor mo, Winsil. Yung motorbike, yung pang babae meron.
Oh, ang ganda ng ano, harang mo. Oo. Mura na ngayon ang mga car. Windshield. Kakabili ka, kaya mo yan. Ayaw ko scooter, gusto ko malaki. Bike. Kaya mo yung bumili. Ayan, wala na. Wawawin ng sumunod. Naka-charge. Hindi ko ma-search yung mga ano eh, nandyan eh. Uy, manood kayo naman ito. Manood naman kayo ng ganyan, oh, short video. Short video ko yan. Bawal ang sound ng ads, ate. Kasi, ay, ganun. La. Dapat pahinaan, no? Pahinaan. Diba? Baka ano na nga ako eh. Yung kaano namin, yung ka, yung kaibigan ko, na milyon na ang ano niya, views. Nag-umpisa na ng bahay niya kasi nagsahod na siya. Ngayon, ewan ko hindi pa napatapos kasi ano siya, na-demonetize siya. Nag-upload siya ng hindi kanya. Ayun. Ang views niya, nasa 200 na lang mahigit. Nawala na yung million. Sayang, no? Ngayon, ewan ko kung patapos na yung bahay niya. Kasi kauumpisa lang eh. Dahil sa sahod. Ayan tuloy, 200 ang views niya. Kaso, hindi pa yun magsasahod, di ba? Di ba, Gatcho? Sir Gatcho? Ganun yun. Grabe, 1 million. Mahigit. Proud na proud kami lahat. Kami proud na proud. Nag-umpisa na siya ng bahay niya. Kauumpisa lang. Pero ngayon, ewan kung mapapatapos niya yun. Pwede mapapatapos siguro. Pero, wala na munang sahod niya yata. Meron sahod siguro pag ano, konti lang. Kasi 200 na lang ang natira doon sa 1 million mahigit. Wawa naman siya, oy. Kauumpisa lang niya. Nag-viral yung mga video niya pero hindi sa kanya. Galing sa mga kinuha niya sa mga viral din. Pugak! Ayan.
Sana hindi natin marating yun 'no? Kahit na butikin na lang ang i-upload mo daw, 'wag lang yung hindi sa'yo. Kahit na ini-edit mo pa, yung mga iba inedit na para hindi mahalata, nahalata pa ni lolo. 'Di ba sayang? I-check ko nga yung bahay niya kung tapos na mamaya. O 'di ba Marites, ang fairness 1,000,000 mahigit, bumagsak 200 na lang. Ellen Adventure OFW, hi everyone. Salamat Sis Ellen. Junjun Linsad. Salamat sa mga pagbisita kay Ate Ima. Kaya pala natahimik siya. Sayang naman, oo, Winsil. Itong ano, talagang lahat kami proud sa kanya kasi 1,000,000 mahigit ang views niya. Lahat ng ano niya viral. Nagsahod siya. Wala pa yata 3 months yung nagpapagawa ng bahay. 3 months pa lang siguro nag-umpisa ng bahay niya. Ewan ko kung may bubong na. Kasi nung ano, deliver sila ng mga simento. Ipinost niya yun eh. Nag-deliver sila ng simento, tapos hollow blocks, mga materialis. Kasi sa sahod niya yun sa YouTube. Pero nung ano nalaman namin, biglang ano yung views niya, bumagsak. Lahat kami talaga proud sa kanya. No? Babae, babae siya, isang anak. Kaso nga, na-demonetize siya, Sis Ellen. Wow, sabi ni Sis Ellen. Oo, wow nga. Mapapawaw kami eh, lahat kami. Kaso, ayan, nung nangyari sa kanya, bumalik sa 200 mahigit yung views niya. Kasi tinignan ko kanina eh, 200 mahigit. Na-demon, kaya pala nawawala na siya. Nalaman namin na ano, na-demonetize. Tapos, pinagde-delete niya yung mga hindi na sa kanya, hindi sa kanya, ano, bumalik sa 200. 200 mahigit ang views. Dinilit niya yung hindi sa kanya. Hi, Jojoy. Hello, Celsi from John Linsan. Okay lang, sis Joy. Nag-update lang si Ate Ina. Wala sa oras yung pagla-live ko. Nagkikisingit na lang ako. Mamaya mag-in na rin ako kasi ano eh. Sunod na kayo mamaya. Si Buiga. Ay, ala, bakit ko na bakit ko na ano nabigkas si Sir Boy. Si ano food pads, 'di ba? Sunod mamaya. Wala sa akin yung ano, aso ba yan nakahiga? Yes, Ma'am Eileen, aso. Nag-iin-in, ay kagigising lang namin. Ang hinarap na yung FBI, ito yung FB. Ito yung nag-live ka agad. Ewan ko, naisipan kong nag-live kasi ano, hindi pa ako nag-live eh.
Ate Ima, nabigay mo na 50K kay boss. Ay naku, utang. Utang, magpakulong muna siya. Winsel, magpakulong muna siya. Ang linis-linis ng alaga mo. Naku, madam. Sis, ano, Eileen, ano yan? Mabait na aso yan. Yuyu! Oh, natutulog pa kasi ginising ko yan eh. Halika doon sa ano, sa Majilis. Sabi ko, mag-live tayo doon. Hindi ako makadikit sa inyo. Sana mag-connected sa other sana. No? Nawala yung mga pangdikit ko eh. Nandyan lang yan ngayon. Yoyo, yoyo. Oops, mag-inat. Oops, oops. Exercise. Oops, inat-inat. Sit down na, sit down. Sit down, yoyo, sit down. Kasi yung nag-post, kasi yung ano yun, last na, yung sinasabi kong 1 million na views niya, may in-upload siyang ano ba yung, basta parang may in-upload siyang hindi sa kanya rin eh. Kakatakot mag-post ay mag-upload ng ano, yung hindi sa'yo. Madi-demonetize ka. Nawalan siya ng harang, pati nawalan siya ng lahat. Ayan. Iwan kung sa kailan yun mababalik yung ano niya, yung channel niya. Sayang. Sana mapatapos muna yung ano niya, bahay niya. Ano, natulog na naman yung aso ko. Yuyo, harap ka dito. Harap ka dito. Sige lang, ano, sis Joy Joy. Magtrabaho muna. Ako eh, kanina pa nag-i-in ng ano, hindi pa nakaalmusal, hindi pa nakamuta. O, diba? Totoo yan, hindi pa ako nakapag, ano, kape. Tambay lang muna. Hindi pa nag-start mag-work. Salamat sa mga nagtambay. Wala na tuloy akong pandikit din eh. Okay lang masira yung cellphone ko, wag lang yung channel ko. Ay naku, mapapalitan yung cellphone. Yung channel, naku, baka dilitin pa o kaya ano, depende kasi sa ano eh. May 3 months na ano ba yun? Hindi ka makakaano.
channel. Depende. Hala, wala. Kasi pag walang ano, ganyan, sayang yung oras, yung time. Nine million in the house. Salamat sa mga nagtambay. Yoyo. $10 million in the house. Salamat. Painaan ko nga. Shirley Cap. Salamat sa pagkaway-kaway. Jar Vlog. Yung. Yuyu. Oops. Napirikit yung mata mo. Ha? What happened to your eyes? Hello. Sit down. Sit down. Sit down. Kinapunasan ko yung ano. Ano ba yan? Nasa natin yung mata mo, oh. Ano nangyari dyan sa mata mo? Ba't napirikit yung mata mo? Pikit. Punasan natin. Punasan. Wait, Yala, sit down. Sit down, okay? Sit down na, sit down. Sit down. Sit down na. Salamat, Sir Likap, sa 13 tusok. Migalap shout out. Migalap shout out. Post and everyone. Migalap shout out, Joy, from Sir Likap. Migalap shout out, Winsir, from Sir Likap.
Likap Simple Kitchen from Winsel. Winsel, salamat sa pakaway-kaway. Ugat. Ano, may aso ka, 3 ah. Patdan, Alien Adventure, OFW, mega shout out. Guys, mag-i-in na ako mamaya. Kay ano tayo? Kay Food Buds. Ano ano ba ngayon, mag-ano ba si Food Buds? Go open ba? Grab shout out, Idol Lita from Pugak.
Oops, exercise. Hey, yo, oops. Mag-inat-inat. Maliwanag dito. Diyan tayo. Dito ka, Yoyo, oh. Maliwanag kasi doon. Sit here, sit. Sige, mag-unat-unat dito. Unat. Sit down. Sit down there, okay? Kulasan ng Riyadh, sis. Big love, shout out. Salamat sa pakaway-kaway. Sit down, sit down. Sit down. Sit down. Good morning, sis. Good morning, sis. Kulasa ng Riyadh. Musta ka na? Anino ni Bicol. Yuyu. Bumaba. Kapatid Juicy. Salamat sa paharang. Sis Chi from Winsel. Winsel Anino. Big love, shout out from Chi. Winsel, big love, shout out from Chi.
Got you. Salamat. Guys, ano na ako, mag-i-in na ako. Malapit nang mag-in. Guys, mag-in na tayo. Bye-bye. Bye-bye, Yuyo. Bye-bye, Yuyo. Anong nangyari sa mata mo? Mag-almusal muna. Doon ka na, uy. Maraming salamat sa mga nag-stay dyan, kaya Tima. Yuyo, yung puwit mo, oh. Paano na ba 'to? Saglit lang. Pati 'pag ano, eh. Ano ba 'yan? Saan na ba? Wait lang. Pati sa ano name niya? Yuyo. Ayun. Saglit lang kay inaayos ko para ano, kulasa, ugat, mag-in na tayo. Inaayos ko lang, hinahanap ko lang yung ano, eh. Wait lang. Paano ba 'yan? Paano ba 'yan? Wais. Wais. Please. Hinahanap ko yung ano, mag-ano ako, eh. Wag na lang. Maraming salamat sa inyong lahat.